Open nyo! Sige, click! 어쩌면 순간의 감정이 날 조건이 다들 붙지 난 뭘 사랑하는가 영원이라는 말은 어쩌면 몰아선 잔잔한 파도 앞에 힘없이 무너져 Every night, every day I sweat away, fight away Don't know what I'm thinking Can't get you out of my head 내가 두려운 게 그대이든 그대이든 불같이 사랑할래 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh! Ay, naluha mo si Mother. Ayan, Mother, bago niyo po i-blow yung mga candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Ay, wish ka raw. Pwede mag-wish ni Manong Ali. Parang kaya po Parang punta na tayo ng Manong. Sabi na na, Pinoy.
Pablo na. Nay, happy birthday wish ko kay Lord na habaan pa ang iyong buhay. Bigyan ka ng malusog na katawan at ilayo ka sa anumang sakit. Huwag mo masyado i-stressin ang iyong sarili upang humaba pa ang iyong buhay. Ibibigay ko lahat ng gusto mo basta kaya ko at ipaparamdam ko sa iyo ang aking pagmamahal bilang isang anak. Hindi man ganon kadali ang lahat basta magtiwala lang tayo sa Panginoon at ibibigay din niya ang ating hinihiling na bahay. Maraming salamat sa lahat ng pagmamahal at sakripisyo upang may taguyod ang ating pamilya. Happy birthday, Nay. I love you so much. At syempre, sino ba gusto mag-message kay Mother? Ayun, Nay, happy birthday. Sana buwas-buwas na yung pag-i-stress sa sarili kasi ayun, nakakatanda. Tsaka mayroon din siya kasing negative na effect sa'yo katulad na kahapon na hindi ka nakakahinga pag na-stress ka masyado. So yun lang, Nay. I love you. Live life to the fullest. Sino pa? Hindi makita ng mensahe ni Mother. That's Mother! Okay, sino ba mag-message? Happy birthday, Nay. Yun nga, huwag ka masyadong magpaka-stress. Tsaka pag wala kang pera, huwag mainit yung ulo. Kasi marami kang pera sa baon. Ayun lang, Nay. Happy birthday. Ayan! Oh, sino pa? Message mo kay Lola. Okay? Nanay. Happy birthday, Nanay. Stay healthy. Ayan! Thank you! Next! Message mo po kami. Nay, happy birthday! God bless you always! Sana marami pang birthday na darating sa iyo. We love you, Nanay! Yan! Okay, Wanon? Ayan, maganda. So, Mother, ano po ang inyong masasabi sa nagpahatid po ng sorpresa ngayong kaarawan ninyo? Na si Sir Jason, all the way from Canada! Message niyo po! Message mo kay sa anak mo. Na-surpresa nga talaga anak mo. Dati niya nga. May ganito pala. Hindi ko nga alam talaga. Sila nga walang alam. Ang mga tayo, ibang mga kanya na birthday celebration pagyamana klaw na yan na hinikan ng kiti kastuhan. Ingat ka dyan, anak. pati yung mga kaibigan mo, ingat din siya. Ayan. Okay na po, Nay? Okay, magpapakilala na po ako, Nay. Okay? Kanina, hindi daw ako kilala. Ngayon, magpapakilala na ako. In behalf of Adventist Flower Shop and Parties, thank you, Sir Jason, sa pagpapili po sa amin. At syempre, napasaya po natin si Mother. Ayan, naluha siya. Isang salaw na. Diyan, Mother. Savage Love. So, diba? Saya na. Ayan. So, salamat, Kuya. All the way from Canada. Bye! Ayan, party party! Happy birthday, Nay. May you have many more birthdays to come. I love you. I miss you. Mwah. Happy birthday, Nanay Loli! We wish you more birthdays to come. We love you! Nanay, may love letter ako. Babasahin ko lang saglit. Happy birthday sa'yo. Dalangin ko na marami pang birthday na dumating sa'yo. Stay safe at nandito lang ako at andyan ka. At dyan ka. Nanay, salamat sa lahat-lahat. Alam mo na yon. Mahal na mahal kita, Nanay. And happy birthday sa'yo, Nay. Nagmamahal ang iyong anak, Randy.
Okay. Happy Happy birthday, birthday po, Nay. Miss you, Nay. Miss you po. Love you, Nay. Mwah. Ayan. Hello. June 4 muli. Araw na yung kapanganakan. Happy birthday, kapatid. Enjoy all the blessings of the Lord. Because this is the day that the Lord has made. So let us rejoice and be glad in it. My wish na pagkalubag ka ni Lord ng isang malusog na pangatawan, a loving heart, forgiving heart, ipagkalob sa iyo ni Lord. At makasama mo din ang yung bunso sa bansa kanyang narating. So, happy birthday, kapatid. Enjoy your day. Be happy! Happy birthday! If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you loved me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I'll never even care. Baby, I know you're creeping, I feel it in the air. Every night and every day, I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. But when you kiss me, I thought you don't give two fucks, but I still want that. You're savage love. You're savage love, love. You're savage love, love, love. You could use me, 'cause I still want that. 사랑이란 어쩌면 순간의 감정이 나를 조건이 다들 붙지 난 뭘 사랑하는 거야. 영원이라는 말은 어쩌면 몰아선 잔잔한 파도 앞에 힘없이 무너져. Every night, every day, I'm swept away by the waves. Don't know what I'm thinking, can't get you out of my head. 내가 두려운 게 그대이든 그대이든 불같이 사랑할래 그댈 지금. Every night and every day, I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. But when you kiss me, I thought you don't give two fucks, but I still want that. You're savage love. You're savage love, love, love. You're savage love, love, love. You could use